Hi guys! Mahilig ba kayo sa biryani guys? Well, ituturo ko sa inyo ang napakasimple at napakasarap na version ng chicken biryani. So, ayan na yung biryani natin guys. Meron nga pala tayong manok dito guys. Lagyan lang natin to ng turmeric powder, curry powder, salt, and black pepper. So, bago nga pala yan guys, nilinis ko nga pala yung manok sa may suka at asin. Nakakatulong po kasi ang suka guys para maalis yung lansa ng manok. So, kung mapapansin nyo guys, hindi pantay yung hiwa ng ating manok. Meron kasi iba guys, gusto nila buo lang yung legs. So, ayan, imamarinate lang natin ng 30 minutes. So guys, mag-fry lang tayo ng patatas. I-light brown lang natin para sa ating toppings. Yung ganito lang siya guys. So, meron tayong slice na sibuyas dito guys. Nilagyan lang natin ng konting cornstarch. Pwede rin po kayong gumamit ng harina. So, i-fry lang natin yung ating onion. So, antayin lang natin yan hanggang sa mag-crispy siya. So, iprito naman natin ngayon ang ating chicken. So, iprito lang natin yung ating manok sa mahinang-mahinang apoy para hindi siya mabigla kasi hindi natin to iki-crispy. Iba guys, gumagamit sila ng yogurt pero dito wala tayong ginamit na yogurt kasi kahit walang yogurt guys, napakasarap na niya. So, may iba't ibang version kasi ng biryani guys. So, pinasimple ko lang yung sa akin para mas mabilis. So, pag ganito na yung onion natin guys, ito. Yan. Pwede na yan. Ayan guys, pwede na yung ganyang ka-brown. Mag-fry din tayo ng cashew para sa ating toppings. So guys, ganito lang dapat. Sunod naman natin ang ating raisins. So sandali lang natin i-fry yung ating raisins guys. Yun yung toppings natin guys. So meron tayong rice, binabad natin ng 1 hour. Sa ating rice, maglagay tayo ng ghee. Para siyang butter. So maglagay lang tayo niyan. Maglagay din tayo ng salt. Ilagay na natin yung ating rice. So, lagay tayo ng ghee oil. Onion. So, maglagay tayo nito guys. Yung garlic, ginger, tsaka coriander roots. So, pagsabayin na natin yung kamatis tsaka yung ating bell pepper. So, check lang natin, half cook lang dapat ang ating rice, guys. So, meron tayong saparan dyan. Kuha lang tayo ng pinagkuluan ng rice, guys. Ibabad natin sa ating saffron. So, i-drain na natin yung ating rice. So, this time, ilalagay na natin yung ating Maggi. Chicken Maggi cubes, guys. 2 peraso. So, we have our mixed spices, guys. Yan. So, ilagay na natin yung ating chicken. So guys, yung ating saparan, lagyan lang natin ng butter. Hayaan lang natin ma-melt yung butter dyan guys. So takpan lang natin guys, antayin lang natin siya maluto pa ng mga 10 to 15 minutes sa mahinang apoy lang. So after 15 minutes, ayan na siya guys. So una natin gagawin guys, ilagay muna natin yung half ng ating rice.
Tapos, lagay natin yung ating chicken. So, maglalagay lang tayo ng ating kinrispy na onion. Lagay tayo ng coriander. At lagay tayo ng mint. Tapos, lagay na natin yung ating tirang rice. So, ito na yung ating saparan tsaka butter. So, ilagay lang natin sa taas. At maglagay din tayo ulit guys ng fried onion, mint leaves at coriander leaves. So, tatakpan lang natin guys. So, lulutuin lang natin to ng 40 minutes sa mahinang apoy lang. So, after 40 minutes, check na natin. Ayan na yung biryani natin guys. Wow, ang ganda. Ang ganda ng ating biryani guys. So, ayan na yung ating biryani guys. Maglagay tayo dyan ng mga toppings. Ang ating raisins. Ang ating potato. At ang ating fried onion. So, maglalagay tayo ng itlog. Dagdag pa tayo ng raisins. Lagay pa tayo ng coriander. At maraming onion. So, maglalagay tayo ng lemon. Yan na yung chicken biryani natin.